Bukod sa nakagisnan na natin na ang Pasko at Bagong Taon ay pinakaimportanteng okasyon para sa isang buong pamilya, kinasasabikan din ito ng mga tunay na magkakaibigan. Ngunit paano kung ang nakasanayang magandang Pasko at Bagong Taon ng magkakaibigan ay malambungan ng lungkot dahil sa isang pagkakasala? Mapatawad kaya ng Kapaskuhan ng isang kaibigang sumira sa magandang pagsasamahan? May karapatan pa rin ba siyang isama sa pagbabagong buhay sa pagbubukas ng bagong taon? O dapat na siyang tuluyang kalimutan? Ganyan ang kasaysayang ilalarawan natin ngayong gabi mula sa kwentong buhay ng tatlong magkakaibigan sa pagsasalaysay ni Mickey ng Malolos, Bulacan. Sorry ah. Pare, ba't niyaw ka lang? Samantalang pinigbiling ko sa parking ng tricycle nyo, kailangan kita makausap. Eh, pare, naghahabol talaga ako ng boundary eh. Ganyan ka naman eh. Kahit naman di ka pumunta sa tricycle nyo, eh, bibigyan naman kita ng pera eh. Nasuportahan naman kita, tinutulungan kita. Pero ngayon ako may problema, wala ka. Pare, tama na yan ah. Pare, nunumbat ka na naman eh. Pare, sige, tulungan mo siya, tulungan mo. Lagi mo naman tinutulungan eh. Pare, hindi naman sa ganun. Huwag mo naman sisihin si James. Pare, hindi naman yung tulad natin na puro pasarap. Alam mo, bumubuhay din siya ng pamilya eh. Tsaka pare, kanina pa ako nakikinig sa problema mo eh. Dito naman kami. Eh, pare, ano ba yung problema mo? Bad trip sa bahay. Away na lang na away si Mami at Daddy. Hindi na natapos ang sumbatan. Si Daddy, sa pagmamadyong ni Mami. Si Mami, sa pagbababae ni Daddy. Hindi na natapos. Mas mabuti pa kung maalis si Daddy. Makahimik sa bahay. Pare, okay lang yan. Siguro, dapat masanay ka. Dahil dati pa naman silang ganun, di ba? Pare, sanay na naman ako eh. Kaya lang, kailangan ko sabihin yan. Gusto ko nga kasama kayo. Eh, lagi tayong masaya. Lagi tayong tawa ng tawa. Yan na lang nga ang pamilya ko eh. Pamilya natin ang isa't isa. Oo, tama yan. Tsaka hindi na magbabago yan. Mula patag! Hanggang hukay! Walang iwanan! Magkakaibigan! Magpakailanman! O mag-inuman na tayo! Kaya mag-inuman na rin tayo! Toast! Toast! Sa magkakaibigan! Toast! Yun ang pinakamagandang toast. Dear Charo, mga bata pa kami ay naging magkakaibigang matalik na kami ni na Eldrick at James. Magkakapareho lang kami ng edad, ngunit talagang magkakaiba ang aming mga pag-uugali at pinagmulan. Sa aming tatlo, ako ang pinakamasayahin. Happy-go-lucky, sabi nga nila. Siguro'y dahil lumaki ako sa lola kong strikta. Wala akong kinagis ng magulang dahil maliit pa ako'y namatay na sila pareho sa isang plane crash. Itinuring ko ng pamilya sina James at Eldrick. Si Eldrick ang pinakamayaman sa aming tatlo, pero pinakamagulo rin ang pamilya. Si James naman ay maaga ring nawalan ng ama. Ang nanay niya ang tanging bumubuhay sa kanila bilang labandera, kaya pumapasada ng tricycle si James para matulungan ito. Mabait at matulungin si Eldrick, Charo. Ngunit palagi ay iyong ugali niya ang pinagmumulan ng aming mga problema.
Bes. Paano ba manunod tayo sine? Eh, pinaiwan to ni Eldrick eh. Ano pare, minsan gusto ko tambatukan. Di ko alam kung utu-utu ka o gusto ko lang magpaka-achoy doon sa Eldrick na yun. Pare, eh, magkaibigan naman tayo, di ba? Pare, alam ko yun. Pare, tumatanaw lang ako ng utang na loob. Malaking utang na loob ko doon sa tao eh. Minsan, kung kailangan ko ng pera eh, kusang loob naman siyang bumibigay sa akin, di ba? Tulad nung muntik na hindi makapag-exam. Dahil wala akong pambayad. Siya yung nagbayad nun, di ba? Tsaka nung nagkasakit si inay, malaki rin yung ginasta niya doon sa ospital. Hindi ko naman pwedeng baliwalain yun eh. At sa iyo naman, pwede kong gawin to eh. Pwede mo rin akong utos-utusan. Basta kaya ko lang gawin. Alam mo, hindi ko naman gustong gawin sa iyo yun eh. Saka syempre, ayoko rin utusan ako ni Eldrick. Kahit na ginagastos niya tayo, di ba? Ayun, alam ko nga magkakaibigan tayo. Kaya pare, sino tumutulong sa problema niya? Di ba tayo? Basta lang na nga ikaw eh. Huwag mo nang kwentahin yun. Eh sa ating tatlo naman eh. Ako na yung parang kuya nyo, di ba? Oks lang yun. Parang kayo na rin na nga yung humihingi ng advice sa akin eh. Tsaka hindi ko kayo pwedeng iwan. Masaya na rin ako naging magkaibigan tayo. Para nga tayong isang pamilya. Huwag ka na sumimangot dyan. Tulungan mo na lang ako dito para makaabot pa tayo. Pare, tama na, tama na. Okay lang yun. Okay lang? Tumakbo na naman. Okay lang iputok sa labi mo. Eh kung magdemanda yun, abangan tayo. Ha? Eh kasalanan naman niya eh. Alam niya na shot ako si Noemi. Ginigimik ka pa niya. Eh talagang dapat tubakan yun. Eh ba't di ka umubak? Eh ano ba inaangal mo? Ikaw! Ano pare, umaabuso ka na eh. Alam mo, minsan di ko alam kung kaibigan talaga tingin mo sa amin eh. Miggy, hindi pare, umaabuso na to eh. Ano ba? Alam mo, porkit ikaw umayaman sa amin, kailangan gato gawin mo sa amin. Ha? Ano pa si James? Para ito kawawa sa atin eh. Siya tagagawa ng assignment mo. Tagalinis ng kotse mo. Siya talat, tagagulpi ng mga kaaway mo. Para ano ang klase kaibigan? Eh di ba gusto mo? Ano? Pare, tama na, tama na. Ano ba? Ito? Ano? Ano? Sige! Nanginit ang ulo niya. Tama na yan. Talagang muntik na kaming mag-upaka noon ni Eldrick. Hindi ko sinasabing masamang kaibigan si Eldrick Charo dahil napakabait din niya talaga. Pero tulad ng bawat isa sa atin, may mga ugali rin siya na talagang nakakapikon. Pero dahil magkakaibigan nga kaming tunay, hindi naman nagtatagal yung mga ganong pangyayari. Kahit nagdaramdam si Eldrick sa mga ganun, marunong din siyang mag-sorry sa sarili niyang paraan kapag nare-realize niyang siya ang may kasalanan. Oh, ayan. Kahit pa paano, eh, may Christmas tree na naman tayo. Ay, Lucy. Oh, ito, sabi ko sa inyo, eh, kahit na hindi siya mukhang Christmas tree, eh, pwede pa paganda yun, di ba? Paano magaling kayo mag-ayos? Pero kulang pa ang dekorasyon. Ito, may dala pa nga akong panabit. At chocolate cake para sa'yo, Miggy. Di ba paborito mo to? Pare, sorry na. Hey, ikaw eh. Ano, may simpo pa ba ba? Wala na, ano? Hey, at thanks, ito, may dala akong bibingkat po itong bongbong. Magkakaibigan na tayo, ha? Nanay,
Pwede yung pakiluto, ho. Okay, ayos. Salamat, anak. Talaga nga pa ka maalalahanin mo. Yun, nanay. Yan nga pala. Magkita-kita lang tayo sa Christmas party. Gusto na yung si Noemi. Teka, ba't hindi na kayo ni Noemi? Eh, baka naman mag-aawin na naman kayo ni Noemi sa Christmas party. Ako, hindi na, no? Ako, kawawa na naman si James. Pare. Okay na kami. Well, thank you ulit, ha. Sabi na natin ito. Noemi! Noemi na ba? Noemi! Pitiwan mo nga ako. Bumalik ka na doon sa loob. Huwag mo ko iwan dito. Huwag mo ko ipahiya. Lagi namang kahihiyan mo iniisip mo eh. Ako, iniisip mo man na hinihiya mo rin ako? Noemi! Pagod na ako sa'yo! Ayaw mo ako pagbihisin ng gusto ko? Pinapapalitan mo damit ko? Pati kulay ng kuko ko? Pinakikialaman mo na! Sinunod kita ah. Pero bakit hanggang dito ba naman sa party kailangan mo ako pagbawalan ng kausapin ng kaklase natin? Hindi naman sa ganun. Kaya lang, mahal na mahal kita eh. Gusto ko lang lagi tayong dalawang magkasama. Naintindihan kita na mahal mo ko. Ako lang ang mahal mo. Sinusuklian ko naman yun, di ba? Pero hindi mo hawak ang buhay ko. Lagi mo na lang ako dinidiktahan. Hirap na hirap na ako. Nasasakal na ako. Ayoko na. Naintindihan mo ba ako? Maghiwalay na tayo! Noemi! Pare, huwag mo na kulitin. Pare, ayaw mo nun. Buo na naman tayong tatay nila, James. Kaya pare, alam mo, pampagulo lang yan si Noemi. Pare, kulit mo naman eh! Kaya nagdadabog? Eh, kulit mo eh! Ipikan ka eh! Kulit mo pare, ano mo gusto mo? Teka, ano na naman yan? Tama na nga yan! Tinutopak na naman to eh! Tama na nga, huwag mo na kulitin. Eh, may problema na kita ako, kukulit din yung papa ko. James, problema ako eh. Kaya na kami din nakikita ni Noemi. Mas nabising na siya. Pare, alam ko naman sa'yo lang makikinig yun eh. Pare, tulungan mo naman ako. Dating gawin. Please. Laging ganon, Charo. Sa tuwing nag-aaway sina Noemi at Eldrick, ay si James ang palaging pinapakiusapang sumuyo at gumawa ng paraan para magkabati uli ang dalawa. At kahit na nga hirap si James, at minsan ay labag sa kanyang kalooban, hindi pa rin niyang magawang tanggihan si Eldrick. Ay naku, James. Hindi ka ba napapagod? Alam ko na malalapitan mo ako eh. Ano ko ba? Kung para sa sarili mo lang naman ang hinihingi mo favor, doon matutuwa pa ako. Eh, parang matalik ko ng kaibigan si Eldrick eh. Edi, parang ako na rin yun. Alam mo namang ganun lang talaga yun eh. Patawarin mo na. Magbati na kayo. Lagi ko namang pinagbibigyan yun eh. Kaya umaabuso. Eh, sige na, magbati na kayo. Please. Pag nagbati ba kami, may mangyayari bang maganda sa'yo? Eh di, wala akong problema. Siyempre, sasaya ako. Dahil wala na akong kaibigan na mangungulit sa akin na gusto na mamatay. Talagang sasaya ka? O di sige, tulad ng dati. Basta't sa ikaliligaya mo. Talaga? Eh, ganun naman palagi eh. Noemi, salamat ah. Sa ngalan na lang ni Eric, salamat. Maraming salamat. Naman kasi yung kaibigan mo pa tinutulak mo sa akin. Sige pare, inom lang kayo ng inom. Akong bahala sa lahat na to. Kain pa kayo pare. Pare, double celebration to. Birthday niyan ni Noemi. Nagkabalikan pa kami. Pare.
Thank you talaga. Pare, alam mo kung nakakamatay yung thank you, kanina pa ako namatay. Dahil kanina doon sa restaurant, ilang ulit na yun eh, kumain tayo ng hapunan. Pero okay lang, alam mo, hindi ko talaga tatanggihan yung puto mong buta kaya yung bibingkang yun eh. Ano pare, kahit gusto ko, uubusin ko pa rin to. Hindi pare, gusto niya pa ba? Gusto niya, ano pa gusto niya pare? Kukuha pa ako ng bibingka, sandali lang ha, sandali lang talaga. Sandali lang ha. Sandali lang ha. Sandali lang ha. Ish, ano nga isang bibingka? Ito, okay lang. Ikaw? Okay naman. Saan ka na papunta? Pauwi na ako. May binili lang ako. Sige. Mauna na ako sa'yo. Oo ba? Ingat ka ha? Oo ba? Sige. Ikaw rin, ingat ka rin. Oo. Ingat ka! Ano na ba? Ano na ba? Ano na ba? Ano na ba? Ano na dito? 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 Ikapit ko yun eh. Kinakapatid ko yun. Ano kinakapatid? Lulukoy mo pa ako eh. Siguro maniligaw mo yun. Teka, teka. Hindi ba kababatiin nyo lang? Eto eh! Manganap pa rin ibang lalaki! Birthday na birthday ko! Nagkakaganyan ka! Hindi ka na ba talaga magbabago, ha? Ayoko na! Bahala ka sa buhay mo! Bahala ka rin sa buhay mo! Amy! Amy! Aba! Ayoko na, James. Hirap na ako. Hindi na nagiging magandang takbo na relasyon namin. Kaya hindi na kita mapagbibigyan pa. Masyado siya mahigpit. Gusto niya, siya lang ang mundo ko. Sa kanya lang iikot ang buhay ko. Minahal ko naman siya eh. May konting kabaitan. Pinilit kong inunawa. Pero hindi ko na kaya. Hindi na ako makahinga. Lahat nga ng grades ko eh. Umaba dahil sa kanya. Magkasama na nga kayo buong hapon. Dating sa gabi, pupuyating ka naman sa telepono. Kapag hindi mo naman sinagot, kinabukasan, mumurahin ka. Ayoko na. Sawan-sawa na ako. Pagod na ako. Ako na rin ang humingi ng dispensa sa lahat ng kakulangan ng kaibigan ko. Intindihin mo na lang siya. Iba rin kasi yung kinagis na ng pamilya niya. Buong buhay niya, walang nagmahal sa kanya. Puro problema, puro lungkot. Sa'yo lang siya nakaranas ng pagmamahal at kaligayahan. Sana bigyan mo pa siya ng isa pang pagkakataon. I'm sorry, James. Nasalido na ako. Ayoko nang makapagbalikan sa kanya. Hindi na ako masaya sa relasyon namin eh. It's not worth it. Ka pa nga eh. Napakabait mo. Napakaunawain at responsable sa pamilya at kaibigan mo. Nakikita ko, napakasarap mong magmahal. Napakaswerte naman ang babaeng mamahalin mo.
Nangulit nang nangulit si Eldrick kay James na kausapin si Noemi pagkatapos ng pangyayari. Pero sa unang pagkakataon ay hindi na talaga pumayag si Noemi na makipagbati kay Eldrick. Masyadong nasaktan si Eldrick at ginawa namin ni James ang lahat para aliwin siya. Isang umaga, eh, kung ano ka ba? Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Si James sa aksidente. Ha? Nabundol niya tricycle niya. Alam, punta natin. Napadalaw ka. Magandang hapon po. Magandang hapon naman. Kaalis lang nila Mikit Eldrick. Pagdamag nga rito ang mga yun eh. Hinahabol ko nga sana sila eh. Dahil naiwan ni Mikit yung sombrero niya. Kumusta na ba si James? Maayos na naman siya. Walang gaano na pinsala. Mabuti nga, mariyan si Eldrick. Siya na naman ang nagpaliwal ng mga gastusin dito. Nandito ako, anak. Kaalis lang ng mga kaibigan mo, si Mikit Eldrick. Pag naman ka nilang binantayan, meron ko nga palang bisita. Ikaw naman ang bahala rito, ha? Nataas ikasayin ko lang yung mga dapat namin bayaran. Salamat at nakadalaw ka. Makakala ko patay na ako, eh. Kung magsirta ng ganyan, natakot na ako nung laman ko nandito kayo. Kaya ako napasugod. Ito, nadala ako sa'yo. Sana magusta mo. Ano mo yan, ha? Maybe. Ayoko na nangyari sa'yo, James. Ayoko. Mag-iingat ka. Kung ano mo mangyayari sa'yo, hindi maganda. Ako una masasaktan. Mag-iingat ka, ha? Hindi ko inaasahan ang nasaksihan ko ng araw na iyon, Charo. Alam ko kung gaano kamahal ni Eldrick si Noemi, kung kaya't alam kong sobra itong masasaktan kapag nalaman niya ang lahat. Sinubukan kong kausapin si James, pero hindi ko alam kung paano ako magsisimula. Naging mailap ito sa amin. Parang iniiwasan niya kami ni Eldrick, at kahit anong gawing pangungulit ni Eldrick, napuntahan nito si Noemi para suyuin, ay palaging may rason si James para umiwas. Alam kong may higit itong dinadala dahil palagi ko itong nahuhuling nag-iisa at malalim ang iniisip. Thank you.
sasakay ah. Nakapila pa ako eh. Doon ko na lang siguro sumakay dun sa may unahan. Eh, gusto ko sa'yo eh. Gusto ko na makausap. Alam naman nila magkakilala tayo eh. Iniwasan mo ba ako? Eh, naghahabol lang talaga ako nakita. Magpapasko na kasi. Gusto lang kita makausap. Please, James, please. Noemi, tigilan na natin to. Hindi tama eh. Kakausapin lang naman kita. Hindi ako alis dito. Sige na. Please. O sige, sige. Mamayang gabi. Doon sa dati. Kaibigyan ko si Eldrick. Ayoko siya masaktan. Bakit laging si Eldrick? Siya lang ba may karapatang lumigaya? At tayo, dapat lang ba tayo nagtitiis at nasasaktan? Noemi. Magkakilala tayo. Gumulong ka. Sabi mo, mahal mo ko. Tumawa ako. Sabi mo, hindi ka naman nagbibiro. Ako naman tong umasa. Pero hindi ko na narinig yun. Lumigaw sa akin si Eldrick. Itinulak mo siya ng itinulak sa akin. Sinagot ko siya. Para lang pilitin ang sarili ko. Nakalimutan ka. Hinihil ko siya mahalin. Hindi ko siya niloko. Pero hindi ko rin madaya ang sarili ko. At habang lumalayo ka at nagsisiksikan sa puso ko si Eldrick, lalo kitang minamahal. Tandong ko nakikita ang kaibahan mo. Ikaw talaga ang mahal ko, James. Maghabol na maghabol, dahil hindi ka na niya mahal. Hindi totoo yun! Totoo yun at kailangan mong tanggapin miski masakit. Kahit magalit ka pa sa akin, eh huwag ka na umasang pagbabalikin ko pa kayo. Bakit, James? Eh dahil wala nang say sa yun. Kalimutan mo na yun. Hindi totoo yun, pare! Bawi mo sinabi mo! Pare, niluloko ka lang niya. Hindi totoo yun, pare! Gumising ka na nga. Hindi ko pwedeng bawiin yun dahil yun ang totoo. Ano ba gusto mo? Sumusobra ka na! Ano ba gusto mo? Ano ba gusto mo? Ano ba gusto mo? Ano ba gusto mo? Akala ay kaibigan kita. Akala ko lagi kitang kakampi. Pag kailangan mo ako, lagi ako nandito. Hindi ko akalain gagawin mo sa akin ito. Hindi ko akalain magsasawa sa pagtulong sa akin. Dapat pala hindi na kita tinulungan dati. Wala kang utang na loob. Malaki nga utang na loob ko sa'yo. Kaya nga ako nagkakaganito ngayon. Pero kahit ano sabihin mo, tatanggapin ko dahil mahal kita bilang isang kaibigan. At ayoko magkasiraan tayo. Ibang klaseng babae si Noemi.
ko maintindihan. Iniiwasan ko siya, pero nandiyan pa rin siya sa tabi ko. Wala na raw siyang gusto kay Eldrick. Sa akin, naguguluhan ako eh. Alam mo, kung kaya ko lang hawakan yung puso ni Noemi na turuang mahalin si Eldrick, eh ginawa ko na eh. Dati pa naman napatunayan ko na sa inyo na sa isang kaibigan tulad mo o tulad ni Eldrick, eh kaya kong tikisin kahit ang ano. Noon pa man eh, may gusto na ako kay Noemi. Pero sabi ni Eldrick, liligawan niya daw. At gustong-gusto niya. Kaya pinabayaan ko na siya. Pero magiging masama naman ako siguro kung pipilitin ko siya na ayaw niya naman kay Eldrick. Ginawa ko na ang lahat eh. Pero kulang pa rin para kay Eldrick. Huwag ka mag-alala. Eh, ginugusto ko na nga ng paalala si Eldrick. Kahit masakit, tatanggap niya. Sabi niya, sa unang simbang gabi, dapat dating gawi. Sama-sama tayo. Sama-sama rin tayo kakain ng puto bumbong. Masasaan ba't makakalimutin niya rin si Noemi? Sobra talaga akong nabahala sa ipinagtapat sa akin ni James ng araw na yon. Sa unang pagkakataon, ay natanto ko ang lalim ng kanyang pagiging isang mabuting tao. Ang kimkimin at ipagparaya ang kanyang pag-ibig para sa isang kaibigan ay tunay ngang kahanga-hanga. Gulong-gulo ako noon, Char. Nauunawaan ko si James, pero alam ko rin kung gaano kamahal ni Eldrick si Noemi. Nagdasal na lamang ako na maayos sana ang lahat at wala sanang mangyari na makakasira sa aming samahang magkakaibigan, pero... Oh! Matagal mo! Makain na nga ako eh. Simula na kami isa. Eh, for the last time, nagdana ako kila Noemi. Sakaling maalala niya yung simbang gabi last year, eh sumama. Kaso talagang wala eh. Oh, si James. Malakas ng pasada eh. Luma muna na lang tayo, susunod naman yun eh. Oh, sige, baka manit pa tayo, tara. Simbang gabi ko tong hindi ko sila nakasama. Bakit ko nagawa to sa kaibigan ko? Ngayon, magiging totoo na yung selos niya. Kapag nalaman niya to, sigurado ko, lalo kong magiging masakit para sa kanya. Wala nang makakaalam eh. Lahat nasa simbahan. Kahit malaman nila, wala akong pakialam. Dahil mahal na mahal kita. Tao.
tao lang ako, Noemi. Hindi kita kayang mahalin. Tulad nung una kita nakita. Dahil mahal ko na rin yung pinagsamahan namin ni Eldrick eh. At pag nasira yun, miski yung sarili ko, mahihirapan ko ng patawarin. Sumipot si James sa unang araw ng simbang gabi. Takang-taka kami ni Eldrick dahil nakaugalian na naming tatlo ang maging magkakasamang bumuo ng simbang gabi. Nagpabalot na lang ng puto bumbong at bibingka si Eldrick para iuwi kay James. Pero nang umagang iyon ay umabot sa amin ang balita na naaksidente sina James at Noemi. At ayon sa mga nakakita, ay bumangga ang tricycle ni James sa isang jeep. Walang nakakaalam kung bakit magkasama sila. Pero mabilis kumalat ang chismis na may namagitan sa kanila. Namatay si Noemi Charo at si James naman ay naparalisa mula baywang hanggang paa. Iyon na yata ang pinakamalaking dagok na dumating sa aming buhay. At kahit na nga awang-awa ako kay James, ay nasaktan din ako para kay Eldrick, na hindi lamang nawala ng mahal sa buhay, kundi pinagtaksilan pa ng isang pinagkakatiwalaang kaibigan. Lungkot na lungkot ako, Charo, dahil alam ko na yun na ang wakas ng aming samahan. Patawarin mo ako. Ikaw kumatay sa kaisa-isang minahal ko sa buong buhay ko. Kala ko kaibigan. Kala ko tulay. Ikaw lang pala ang laso ng papatay sa lahat ng to. Hindi lang si Noemi yung pinatay mo. Pati na rin ako. Kulang pa'y nangyari sa'yo. Para may balik mo na wala sa akin. Sana ikaw na lang namatay. Thank you.
Christmas. Oh, ano, marami raw handa na pagkain, Mama. Wala ka na kayo tayo, gutom na ako eh. Tama si Elfrey. Dapat ako na lang yung namatay eh. James, magpakatatag ka. Pare, dito ako hindi kita iwanan. Pare, akong aakay sa'yo habang buhay. Iyon ang pinakamalungkot na Pasko sa buhay ko at Charo. Sa kauna-unahang pagkakataon, ay hindi kami nagkasamang magkakaibigan. Sinubukan kong aliwin si James, pero wala rin nangyari. Alam kong si Eldrick man, nang mga sandaling iyon ay naghihirap ang kalooban. Hindi ako makapaniwalang nangyari ito sa aming magkakaibigan. Ginawa ko ang lahat, maibalik lang ang dati naming pagsasamahan. Marami na wala na hindi na maaaring ibalik pa. Lalo na sa inyo ni James. Aksidente lang yun eh. Pero hindi ibig sabihin nun, masamang kaibigan si James. Kasi mula pa lang, ginawa niya lahat para sa'yo. Lahat nang gusto mo, ginawa niya. Lahat ng utos mo, sinunod niya. Noong una pa lang, alam mo na nagtiis at nagsakripisyo si James para sa'yo. Marami siyang nagawang magaganda. Hindi pwede kumpara sa isang kasalanan. Marami rin tayong magagandang pinagsamahan. Tapos basta may tapon ng ganyan. Tayong kailangan na kailangan ni James. Sana mapatawad mo siya. Sana tulad nun. Kung nakasama ng loob. Higing ka ito bumbong lang. Kakaayos na tayo. Masaya tayo ngayon. Yeah, sige mo na. Happy New Year. Happy? Hey, Lucy. Happy New Year. Kamusta na po?
Pabuti naman. Hare, Happy New Year. Patag. Yung device. Walang, walang. Magkaibigan. Magkaibigan. Happy New Year! Happy New Year! Hindi ko mailarawang ang galak sa puso ko nang magkabati ang dalawang taong mahalaga sa buhay ko. Hanggang ngayon, Charo, ngayong may sari-sarili na kaming mga pamilya, ay hindi pa rin natitibag ang aming magandang samahan. Kahit nga sa Amerika na naninirahan sina Eldrick, ay hindi niya kami nakakalimutan ni James, lalo na sa tuwing sasapit ang Pasko at Bagong Taon. Hanggang dito na lamang, maraming salamat, Miki. Hayaan nating haplusin ng Kapaskuhan ang mga pusong nababalot ng galit at puot, upang ang mga ito ay matutong magpatawad, tungo sa higit na masagana at mapayapang bagong taon. Ito po si Charo Santos, isang maligayang bagong taon po sa inyong lahat. Bagong taon na...